Are you ready to upgrade your ride? At naghahanap ka ba ng motorcycle oil na swak sa budget mo? Kaya bago ang lahat, tara at samahan niyo akong mag-change oil. NMAX Yamaha 155 version 2 ang ginagamit ko sa everyday rides at everyday na pagpasok ko sa trabaho. Sa bawat biyahe, ang Gulf Oil ay isa sa pinagkakatiwalaan at recommended oil na ginagamit ko. Dahil ramdam ko ang pagbabago nito sa motor ko at lalo na sa makina. Everyday, halos 40 km ang tinatakbo ng motor ko pagpasok lang sa trabaho. From Taytay Rizal, going to Quezon City, and from Quezon City, going back to Taytay Rizal. Syempre, hindi pa dyan kasama yung mga lugar na ibang pinupuntahan natin. Kaya, bakit nga ba Gulf Oil ang gamit ko? Kasi, simula na ginamit ko si Gulf Oil, mas naging smooth ang takbo ng motor ko. Ang maganda pa dito, mas less ang vibration at ingay ng makina mo. At hindi lang yon, hindi mabilis uminit ang makina. Based din sa na-experience ko nung hindi ko pa ginagamit ang Gulf, meron ako nagamit na oil na sobrang nakakabilis ng init ng makina. So sobrang kaba ko, feeling ko nga parang sasabog na yung motor. Pero kay Gulf, talagang recommended at tested na siya. Sa pasa nagustuhan ko, pati gumanda din ang hatak ng motor ko. Introducing Gulf Pride Scooter Oil, the premium choice for riders seeking top-notch performance and reliability. Our advanced technology provides a smooth ride that is both fuel efficient and protects your engine from wear and tear. And with our affordable price and less vibrate clean formula, you can enjoy a smooth ride without breaking the bank. Don't settle for a subpar lubricant. Get Gulf Pride Scooter Oil today and experience the difference for yourself. So, what are you waiting for? Join me and experience the incredible smoothness and performance of Gulf Pride Scooter Oil.